they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Joy's Secret File. Si Joy na merong 10-year relationship sa kanyang boyfriend pero nagkaroon ng relasyon sa kanyang bossing. Nakipaghiwalay siya sa kanyang 10-year relationship boyfriend dahil hindi siya nabibigyan nito ng plano or wala itong plano sa kanya at hindi siya masingsingan. Ang daming excuses at ngayon ay natatagpuan niya ang kanyang sarili sa isang mahirap na sitwasyon kasama nitong pamilyadong tao na to na boss niya. Hindi daw siya makawala at nangingi siya ng payo. Pero syempre, bago natin ibigay yung payo talaga natin, Titan Jello, hingan muna natin ng payo yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Yes. So eto sabi ng ating kabisyo na si Russell. Hindi nakakatuwa ang storya mo, Joy. Alam mong may asawa na ang boss mo, pinatulan mo pa. Mali na yan sa umpisa pa lang. Wala namang kulang sa'yo. Problema lang maling tao ang pinili mong mahalin. Tro. Eto pa sabi ni Jason. Iwan mo na yan, sender. Sa huli, pipiliin pa rin niya ang pamilya niya at baka makasira ka palalo ng relasyon nila. Alam nating lahat na meron siyang kotse, pera, kung ano pa man. Pero hindi yun ang sukatan. Iwanan mo na yan. Makakakita ka rin ng para sa'yo yung walang sabit. Ito pa sabi ni JP, para sa ating sender, payo ko sa'yo, una mag-resign ka sa trabaho mo. Mali naman ang pinasok ninyo ng boss mo. Ikaw lang din talaga mahihirapan. Mag-isip ka dahil baka sa huli, ikaw pa ang masisi. Hiwalay mo na ang boyfriend mo na tapat sa'yo, goods ka doon. At kung gusto mo rin na masolusyonan ang problema mo ngayon, kalimutan mo na ang boss mo. Mahirap talaga yan. Resign at hanap ng mas matinong magiging karelasyon na walang inaapakang tao. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Ingat pa uwi from JP aka Tambay Love. Eto pa sabi ni Gab. Happy Thursday night, DJ Rocky at DJ Jello. Nako, sa boss pa talaga, pamilyadong tao na ito napunta para magmahal, and it's a big no-no. Anyway, nagulat po ako kasi in a way, in-entertain ni sender ang boss niya habang nasa relasyon pa siya. Pero good on her part dahil nagsabi siya sa boyfriend niya na hindi na niya kaya. At the same time, gustong-gusto niya na maging kabit siya sa taong tied down na. Mas lalo lang din siya masasaktan dyan. Kaya kung magbibigay po ako ng advice sa kanya, una, wag niya nang patulan boss niya, be professional, then take time to heal first. Kakatapos mo lang sa isang matagal na relasyon, I think it's best na mag-reflect ka muna and recalibrate yourself to love again in the future. Love yung story niyo po tonight. Na-love niyo pa, si Gab. Recalibrate, spell Gab. Eto pa sabi ni CS. Ginusto mo yan, sender. In the very first place, umaayaw ka sa boyfriend mo, tapos etong boss mo, sa una pinipigilan mo pa sarili mo, tapos sa susunod, nagustuhan mo na, kaloka ka, layuan mo na siya, okay? Parang wala naman akong makita ditong message sa social media natin na nagsasabi na, tuloy mo pa yan. Parang walang ganung advice, dude. Pero kung ako mag-advise, siguro tuloy na lang niya yan. Ako na lang kayo magsabi ng ganon, tuloy mo lang yan. Kasi di ba okay lang na masaktan, okay lang na mawasak. Basta masaya siya. Basta masaya ka, masaya ang kef, di ba? Bahala ka na dyan, buhay mo naman yan eh. Anyway, syempre, pag matino tayong tao, di naman natin sasabihin yun. Kung kaibigan tayong tunay na nagmamahal, di naman natin sasabihin yun. Ikaw ba, Titan Jello, ano bang maipapayo mo sa ating sender ngayong gabi? Napakasimple lang, Rax. Alam niya may pamilyado na yung boss niya. Layuan niya na.
Huwag niyo nang i-push kung ano yung nararamdaman niya. Kasi at the end of the day, siya rin na masasaktan, siya rin na mahihirapan, siya rin din ang makukuwawa. 'Di ba? At hindi natin masabi kung ano pwedeng kainatnan kung pagpapatuloy niya. At mas lalong lumalim yung relasyon nila ng boss niya. At pangalawa, respetuhin mo yung sarili mo. 'Di ba? Dapat bilang isang babae, alam mo yung tama at mali sa pagpasok ng relasyon. Kung alam mo mali na may pamilyado, wag ka na pumasok. Hanapin mo yung tamang taong magmamahal sa'yo. Sana mahanap niya yun. Yun. Pero hindi niya mahanap yun. Hanggat, nandyan siya sa relasyon niya, sa boss niya. yes. So, kailangan mong pakawalan yan. Tama. Pinakawalan mo na yung boyfriend mo na walang plano sa'yo. Pakawalan mo na rin tong boss mo. Mhm. Kasi madalas mahahanap ka nung taong totoong nagmamahal sa'yo at mahahanap mo yung totoong taong pwedeng magmahal sa'yo na pwede mo rin talagang mahalin sa pamamagitan ng pagiging mag-isa. Dun sa pag-iisa na yun, marami ka madidiscover sa sarili mo eh. Alam mo, na-realize ko, every time na nagiging single ako nung dati. Parang ang tagal na kasi na panahon. Oo, parang na-realize ko na pag nakikipaghiwalay ako or kapag merong relasyon na natapos na sa buhay ko, yung oras dapat na ibigay ko para sa sarili ko, dapat akin yun. And gagamitin ko ito para mapuntahan yung mga lugar sa kaloob-looban ng parte ng puso ko o ng sarili ko na hindi ko pa na-explore before. So, kung sasabihin ko or kung itatranslate ko tong sinabi ko in a simpler way, take your time to heal. But, you have to use your time in the sense na kailangan mong kumilos. So sabi nga nila, dude, 'di ba, healing takes time. Tama. But it is what you do with time that heals you. So kung anong gagawin mo dun sa oras na mag-isa ka, yun ang tunay na makapagpapahilom sa iyo. Hindi ka pahuhilom dun sa sugat na ginawa ng boyfriend mo. And it was a 10-year relationship na parang nakakapagod, nakaka-exhaust, frustrating and all that stuff. Yes. And now you are here in a new relationship with your boss. Nakabit ka, alam mong maraming mali. So, nasan dun yung self-reflection? Nasan dun yung parang self-assessment? Nasan dun yung pag-explore mo dun sa sarili mong nararamdaman? Na parang hindi mo pa nga na-figure it all out, 'di ba, on your own, pero nandiyan ka na bigla sa isang sitwasyon na mas naging komplikado pa. So, in order for you to realize it on your own, you have to be with yourself and pakawalan yung taong nagiging rason para maging toxic and problematic yung buhay na meron ka. I agree. And para sa akin, kung sasabihin na itong babae ni Joy na hindi kasi umihinto yung boss ko eh. Papakita pa rin siya ng motibo, sweet pa rin siya. Unang-una sa lahat, bilang isang babae, ikaw ang may control sa lahat. Totoo. Kapag ayaw mo at maramdaman ng boss mo ng isang lalaki, simple na lang, kahit hindi na yung boss niya, kunyari, isang lalaki. Maramdaman ng isang lalaki na ayaw talaga sila ng babae, hindi sila nagbibigay ng motibo, hindi sila nagpapapasok sa buhay nito, hihinto yan eh. Totoo. Tsaka, kapag bumuka ka, Papasok talaga! oo, pero pag hindi mo binuka, Wala. walang makakapasok, diba? Yes, So, huwag mo yun. ibubuka. Yun lang naman yun. Ikaw ang may control dyan. Bilang isang babae, ipaliwanag mo sa boss mo o ayaw mo na. Ayaw mo na makasira ng pamilya, ayaw mo makasira ng buhay, ayaw mong humanghimasok sa ganong relasyon. Out ka na. O kaya mag-resign na lang din siya, no? Kung kaya naman niya. Kung hindi pa siya siguro nakakapag-resign ngayon, hanap na Hanap siya muna na ng siya, trabaho para may trabaho. fallback siya. May fallback siya. Tama.
Kasi medyo hindi naman practical din na pag-resignin mo. Kumbaga parang sobrang talo ka Biglaan. naman, di ba, Oo. lahat? Oo. In all aspects, kumbaga nawalan ka na nga ng pera galing dun sa boss mo. O kung kaya mo manghuthot pa sa boss mo, di ba? Sulitin mo na yung mga pagkakataon na yan, di ba? Ipunin mo lahat ng mga pwede mong mahuthot sa boss mo. Total, nagkamali ka na't lahat, di ba? Sagarin mo na yung pagkakamali mo in the sense na parang may makuha ka pagkatapos niyan, hindi lang puro sakit, di ba? Sa ngayon kasi komportable pa siya eh. Masaya pa siya, wala pang problema dahil nakukuha niya ang lahat. Wala pang gulo eh. Hindi pa nahuhuli. Mararamdaman niya ang hirap niyan kapag nagkahulihan niya. At hindi, wag mo nang paabutin doon. Ay, oo naman. 'Di ba? Wag mo nang Skandalo paabutin. yun. Oo, 'di ba? Hangga't maaari, tama si Rocky. I agree kay Rocky na para may fallback ka, maghanap ka na ng trabaho, umalis ka na, lumayo ka na sa tukso. True. 'Di ba? Makakahanap ka pa ng ibang boss na mas single. Yun. Yung pala yun. Ano mo dito? Gusto mo workmate? Boss Tay Tangelo. Baka talaga. Boss TG pala eh, no? Baka talaga, Tay Tangelo. Iba yung powers mo. Ay, nako. Anyway, Joy, sana maging maligaya ka at mapatunayan natin, diba, na meron joy sa mundong ito. Pangalan mo pa naman, Joy. Diba, ginamit mong pen name, Joy. Pero pwede ka makagawa ng lungkot sa iba. Oo. 'Di ba? So parang dapat ikaw yung mag-spread ng joy Yun. sa iba at sa sarili mo, 'di ba? Yes. At ikaw ang makapagbibigay nun sa sarili mo, yung tunay na kaligayahan na yan sa pamamagitan ng pagdedesisyon ng tama sa sarili mo. Tama. Kaya kabisyo, kung kayo ay nakaka-relate sa storya ni Joy o kung meron kayo ibang klaseng storya, i-send nyo na sa amin yan, share your secrets at raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. Ate kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Joy's Secret